5 ka mag-out din. 6. Next week, anong oras? Ay, anong oras? Anong araw day off mo? Parehas tayo ng day off. Ano kaya? Lima, madam. Lima ba? Okay. Ako, ayokong mag-absent ng Sabado Linggo. Siguro, mag-absent ka ng Bartes. Pasok ako ng Bartes. Tapos, day off ko, Miyerkules, Lunes, Lunes. Lunes, dito kami. Hindi lang ano ko? Ayoko mag-absent kasi ay, tama, kasi wala ako ng Sabado. Ako wala rin ako ng Sabado. Wala na kang pahit, eh. Wala. Tatlo pa yan. Hindi, isa na lang pasay.
lagi kasi humingi kami nun. Pag walang tao. Bukas na lang kaya. Magbibenta pa naman natin. Hindi pa kami mamaya. Next. Kaya pa-Gcash na ako. Gcash. Cash in? 1.6 po po. 1.6. Number 093 0939 76 76 or 42 25. 16. Check. Picture lang po. Ay, di ko para galing sa I-send ko na ba? Pwede nyo namang balikan tapos picture ang gusto. Pagpipiso okay lang, yung 10. Kasi lang po po. Ay, magkano yun? 1.6. Kulang po. 50 po. 50. Magkano yung charge nun? 1.6. Ha? Hindi, kapag 20, pag 1K 20. 1.30. Magkano yung binawas mo? Ay, 20. Hindi, ano pala sobra. Bigyan nila ako ng ano. 35 no? 15 po. Mali pala. Thank you. Nalito na ako, muntik na. Naano niya yung pait, tapos di niya binili. Pag si Jess siguro yun, mag-visit siya. Sabihin niya siguro, kanya kasi gagawin, hindi niya lang bibili. Ay, tapos nanonood pala si Jess, no? Sa live ko. Naka-live ako sa YouTube, eh. Tapos naririnig niya yung pinagsasasabi mo. Pero yung mga dumadaan lang.
ako bukas. Tapos sa Sabado, Monday. Attend ako ng binya. Ninang sinasama ko, ako yung pinapunta mo. Tapos sa linggo, dito ako dito. Next na, ay linggo! Parang wala din pala ako linggo. May meeting kami. Mag-update ako ng linggo. Umaga ang pasok ko, tapos hapon na buhanin. Ano ba yan? Kung baka hindi na ako pumasok ng umaga, punta na lang ako dito mga alas, wala na, baka hindi na ako makabalik eh. Mga alas 5 na ako makakapunta dito. Wala na, hindi na ako papasok ng linggo. Hindi na ako makakapasok ng linggo. Kung sasama ako sa meeting, pero kung sasama ko, pasok na lang ako. Dami pa kasi ka meeting ko.
Magkakamente ngayon city. Ang dami namin kamote sa ano. Zero ngayon. Nakuha ko sa ano. Nakuha ka. Nakuha ka. Bakit? Ayaw mo. Hindi ka nga ano dyan. Hindi ka pa na nakapunta dyan.
Malapit ang nasa likod. Mark! Mark! Ha? Okay. Ate, saan mo ako? Ha? Magkano? 370. Magkano ba to? Sa 500. 200. Tapos, okay na dalawa na sa sakit. Ay, magano? Pedicure, 50. Yung puti. Ito yung first, tsaka huli. 120. Magkano na? 370. 120 plus 50, 170. Kasi yung una, huli yan eh. Nilalagay ba yun sa expenses? Hindi na. Wala na akong kasama. Ay. Wow. Ito tayo. Wala nang bariya. Friends ka, eh? Mag-break ka muna sa mga. Ha? Mag-break Ay! Ito, 140. Kaya meron ka sa ganito, wala. Tira ko. Wait lang.
Kuya daw, kuya. Magkano? Yan lang po, isa. Ito po, babe. Pwede pa tayo. Sandaan, sir. Opo. May pag, gulay ko. Kado. Ano yan? Food? Isa lang.
Plastic po. Dito. Magkano sabi niya kuya? 40 daw. 40? Oh, Parang hindi 40 yan. magkano? Hindi ko rin makapagpili. Ito ano eh. Magkano yan kuya? 80. May hindi nga ba? Ito, 130. 130. 130. Hindi ka alam yung price. Iniwan ako, nakalimutan ko magtanong ng mga price. Ito kayo magkano?